maaga tayo nagising ngayon, maglalakad tayo sa labas. Kaya nandito tayo sa 9th floor. Ayan, pasok tayo sa lift. Ayan guys, walang tao. Kasi maaga pa. Guys, naglalakad tayo ngayon dito sa lakas. Pasok tayo sa park. Ayan guys, nandito na tayo sa loob ng park. Dahil wala po tayong pasok ngayon at holiday dito. Malapit lang guys dito sa amin yung yung dagat. Doon po tayo maglalakad. Under the sun? Ayun yung building natin. Diba? Ayan guys, na yung building namin ayun. Nakatanaw nyo na yun. Ayun. So, natin. Sa ilalim, kakawin tayo sa ilang kalsada. Sa underpass tayo. Pwede kang magdaan doon. Pwede ka na magdaan dyan.
Lapit na tayo.